What's up guys? So nga pala si Gray Gonzaga at welcome sa aking YouTube channel. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Click mo na din yung notification bell para naman lagi kang updated sa mga panibagong videos na gagawin ko. Simulan na natin to. Guys, for this video, 4 easy push-ups ang ituturo ko sa inyo. Madali lang siya, twice a week lang gawin mo siya. Kung more than twice, edi mas better. Mas mabilis yung improvement. Napakadali lang siya. Kailangan mo na siya simulan at saka magtiyaga. Pag nagawa mo siya, consistent, may ilab ka sa push-ups. Kagaya ko ilab na ako sa push-ups. Kasi laki ko siyang ginagawa. Kaya mo na gawin yung ibang push-ups. Pero kung gusto mo talaga na master yung push-ups, gawin mo to easy push-ups. Ito talaga yung key. Kumbaga siya yung key, level 1. Para umabot ka sa level 2. Kaya guys, ang unang push-up is normal push-up. Pangalawa is wide push-ups. Pangatlo is diamond push-ups. Pang-apat is box push-ups. Yung box push-ups, kaya siya nahuli kasi mabigat na yung dito mo. Kumbaga, mahirap na kasi mga mabigat na. Pero kung uunahin mo siya, baliwala din. Kung mas mabagal, mas maganda. Napakadali lang siya. Yung normal push-ups, yun yung una. Normal push-ups. Kumbaga warm-up, pero push-ups na siya. Kailangan straight body, tip-toe. Tapos pag itutulak mo, push talaga. Straight. Straight ha. Yan. Tapos yung likod, nakalag mo. Ayan yung normal push-ups. Normal push-ups. Panoorin nyo. Yung pangalawang push-ups naman is wide. Ang pinagkaiba lang nila is wide siya. Yung push-ups na kalito. Wide. Yan. Ganun pa rin tip-toe, tapos yung sa likod. Panoorin ito. At yung pangatlong push-ups is diamond push-ups. Ganun pa din, naka-tip-toe, pero diamond nga lang siya. Yan. At yung pang-apat is box push-ups. Nakaluhod ka niyan. Normal push-ups, tapos nakaluhod. Panoorin nyo to. So guys, yung mga tinuro ko, lahat yun para sa chest. Lahat yun sa bicep. Lahat, abdominals. Lahat, para sa lahat yun. Kaya kung gusto mong mag-improve yung katawan mo, maging slim, fitted, tapos nakabuli ng mga chicks na malalaki, tsaka lang biro lang. Gawin nyo yun, simulan nyo na ngayon. Huwag nyo sayangin yung oras. Naka-quarantine pa naman yun, nasa bahay lang kayo. Mas okay yun, may ginagawa sa bahay kasi nakalata kayo, nakahiga kayo dyan, nakahinagawa, puro cellphone. Papasmara kayo ka lang. So guys, please gawin nyo para sa akin. Twice a week lang naman. Kung more than twice, mas maganda talaga pag more than twice. So, for this video, ay lang yung 4 na yun. Sana nakatulong ako sa inyo. Sana gawin nyo. So ayun nga guys, tapos na yung video. Huwag nyo makakalimutan mag-subscribe. Tsaka i-click na din yung notification bell para naman lagi kayo updated. Sige, sa susunod pa din. Sana naman may natutunan kayo o nakatulong ako. So guys, please, para sa akin, gawin nyo. Twice a week lang.